Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, meron akong guest. Bibig-upan ko siya. So, ito na, papakilala ko sa inyo. Please welcome. Boy, come here. So, ito na yung dalagang Pilipina. Yun siya. Hi, lalaki-lalaki. Tara. So, bibig-upan ko siya guys. Ang gagawin ko is, ita-transform ko siya sa male to female. So, let's get started! Pakilala muna yung sarili. Hi guys, my name is James from Dindupa. Anong kaso? Charot. First, maglalagay tayo ng Velcro. Para hindi kumalat yung buhok ko. Wala pa dito sis. Yan. Tapos, ang una kong gagamitin or gagawin sa mukha niya is maglalagay tayo ng Aqua Moisturizer from iMOVIE Korea. Char. And then next, gagamit ako ng No Shine Mattifier from KIKO. Alright. Lagyan na natin sa part kung saan medyo lubak-lubak. Pero makinis naman mukha niya. And then ang gagamitin namin foundation is from Superstay 24 Hours Full Coverage. In the shade 220 as always. Gamitin ng pante and gagamit tayo ng brush. Para pack na pack. Gumamit ng brush, gagamit mo tayo ng sponge. Kaso natuluan na kandila. Buti nasunog yung kabilang kwarto. Ako, nagsindi ako ng kandila kasi yung panglangaw. Tapos nakalimutan ko patayin. Natunaw. Tumulo-tulo din sa mga makeup ko. And then after guys is maglalagay na tayo ng concealer. Concealer, ang paborito kong concealer. Baka naman, Loreal. Baka naman, ubus na oh. Talagyan na tayo dito sa highlight. Concealer ha? Ay, concealer. Loreal ha, padala kayo sa box. Next is ibabay natin siya using, again, yung ginamit natin yung sponge kanina. And ang gagamitin ko namang harina from Nichido. Ayan, ilalagay natin siya kung saan tayo naglagay na. Contour. Contour na tayo guys. Gagamitin ko rin palang pang contour is Nichido. Wala na rin. Nichido baka naman. Sponsor naman dyan. Tapos contour.
nose line na tayo. Same pa rin. Nichido ka lang. Inulit-ulit ko lang kasi wala na yun. And then next, iwa-white up na natin yung niya. Ano? Yung harina sa mukha. Pero maglalagay tayo ulit kasi naglagay tayo ng ano. Pero ang gagamitin naman natin, Nichido ulit sa nose line. So magpaproceed na kami sa kilay. Gagamit ako ng black eyeliner and spoolie. Gagamit ako ng flat brush or angled brush. Kasi makapal naman ang kilay niya eh. Aayusin na lang natin ng konti. Ang gimmick ko dyan. Hi, this is Zazo. Si Zazo, oh Zazo. Ouch! Kasi kita na nila si Sazu. Cute nga daw. May comment kayo. Ang cute ng pusa. Oo nga, marami nag-comment. Ito si Zazo, sweet. Cute ang pusa mo. Sinabi ko nga, paano naman yung nag-vlog? Aso. Hi, that's my shoe. So, hindi ko nakakapalan yung kilay niya because makapal na siya. Maganda naman ang kilay niya. So, ang gagawin ko naman sa kilay niya today is lalagyan natin siya ng mascara para tumayo. Kasi men's makeup ko muna. Then later, transform natin siya sa pokpok girl. Ayan. So, perfect na ba? Comment down below. So, blush on naman na gagamitin namin from Vice. Vice, baka naman. Isa ka na sa mga sponsor. Light lang. Kunwari. So, ayan. Pa-fresh lang. Then, magalagay ng highlighter. Ang gagamitin kong highlighter is Milano. Milano. Yan. Gagamit kami ng mermaid tail. So, siya na mag-apply ng kanyang lip tint. Hi. Come on, boy! So, by the way guys, meron pala siyang YouTube channel. Please support him. At ilalagay ko na lang dito sa baba. ang Support kanyang- me. Ano ba yan, oy? Baka... Okay na nga yung ano eh. Saan mo ako? Hindi ka naman kasali. Hindi kita na-introduce na ito ng vlog. Ang ganda-ganda na naman. Ngayon, na-introduce na ako. Lalaki lang. Ngayon. Tigas-tigas ka pa. Isang kilo yun. Patigas-tigas ka pa, pero bukumesa ka pala. So, by the way guys, meron pala siyang YouTube channel. Please support him. Kakagawa lang niya ng YouTube channel. Ang samo. Ataya, oy! Samo nakita, oh. Okay lang yan. Alam namin nakikita yan. Samo ko. Tanong ka, kita mo, oh. Samo. Hindi siya ginagit na, bes. Hindi siya naging... Ano eh. Kilagalaw-galaw. Huwag ka magtingin ha. Kasi yung boses mo nangingibabok sa akin. Ay, back to beginning kayo. Kasi kanina pa yung nakita, eh. Oo nga, kaya huwag ka mag-ingay. Huwag ka mag-react. Manood ka lang dyan. Okay. Cameraman ako. Oo, tingnan mo. Hindi, ito na. Mag-start na kami. Okay, lights, camera, action. By the way guys, meron pala siyang YouTube channels. Please support Channels? him. Ilang channel mo? Okay, ulit. Bes, parang tanga. So, by the way guys, meron pala siyang YouTube channel. Please support him, James Ong. Ilalagay ko na lang sa baba ang kanyang profile. Kagawa lang niya ng YouTube channel niya and ako pala yung subscribers niya. Baka naman, subscribe niyo na. Seryoso, huwag ka tumin. Nahihirapan ako. Nandyan na yung pangalan niya. Siyempre, edit ko pa yan. Kasi ang ano, Bes, parang tanga. masyado na mahaba, hindi tinatanggap ng apps yung ano, kapag sobrang haba matagal.
prefer ko naman siya sa female look. Makeup look. Bahala na kung anong maging labas ng itsura niya. So, first, maglalagay ako ng tape. Guys, ito na yung final look ni Miss Kardashian.